Ha? Naglumpas siya sa Tiara. Nag-request isuna musika. Nilagsik na di ka puso
Ay, ulit pala, late pala. Check lang. Anong oras na ba? Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana ay tawagan ka at itanong sa'yo, nandun ba ako ang isip mo? Pati na rin ang puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilo at nalilito sa sinabi mo na mahal mo rin ako? Bakit mahal ka ganito? At takbo ng ating kwento, dahil ang saya punong-puno ng ligaya. Isang araw pag-ibig na isang taon, katumbas na isip na. Di ba dapat ako na at wala na iba ba? Nagbago na ang lahat, hindi mo ba unawain na pagbigyan ka? Okay lang mahal ka. Bakit ba nagkaganito? At takbo ng ating kwento,